Kanegosyo, habang tumatagal ka sa pagninegosyo, hindi mo maiiwasan na matikman ang mga maliliit na mga tagumpay sa negosyo. Darating rin yung araw na may kita ka na, may nakakakilala na sa'yo, at may mga pumapalakpak na sa'yo, at mayroon ding tumitingala sa'yo. At aminin natin na masarap ito sa pakiramdam. Pero kanegosyo, dito nagsisimula ang pinakatahimik na kalaban mo. Ano ba yung tahimik na kalaban? Ito yung pagiging kampante nga negosyante. Kanegosyo, naalala ko noon habang ako umaangat sa negosyo ko, may bumubulong sa isip ko na okay na to, o kaya ko na to, o naabot ko na to. At hindi ko napansin na unti-unti na akong nagbago. Hindi na ako kasing agresibo dati, at hindi na ako kasing gutom sa negosyo, at hindi na rin ako kasing excited from I was start. At doon nagsisimula kanegosyo na bumagal ang paglago ko. One of the example nito kanegosyo, kung ikaw ay may sari-sari store na dati araw-araw mong inaayos o dinagdagan ang mga paninda mo, kinakausap mo ang customer mo, pero nung dumating na kumikita ka na, no, bigla ka nang naging relax. At sabihin mo sarili mo na okay na to, may kita naman, at hindi ka na nagdadagdag ng paninda, at hindi ka rin nag-improve sa paninda mo, at hindi mo inaalam kung ano pa ang kailangan ng mga customer mo. So habang ikaw nagpapahinga, may iba ng mga negosyante sa tabi mo na mas gutom at handang matuto. At alam mo, kanegosyo, isang araw nagising ka na lang na sila na yung dinudumog ng mga customer, at ikaw nakatingin na lang. Mga kanegosyo, tandaan mo to, ang maliit na tagumpay, yan ang pinakadelikadong estado. Hindi dahil masama ang success, kundi dahil doon ka madaling malinlang na tapos ka na. Kapag pumasok sa isip mo na alam mo na lahat, doon ka na titigil matuto. At kapag tumigil kang matuto, doon kang magsisimulang mawala. Kaya ito ang disiplina ko sa sarili kanegosyo. Ito yung ginagawa ko. Araw-araw, pinapaalala ko ang sarili ko na nagsimula pa lang ako. D1 pa lang ako. Sinasabihan ko sarili ko nga baguhan pa rin ako. May kailangan pa akong matutunan. May mali pa akong dapat itama. At may mataas pa akong dapat abutin. Dahil kapag ganito ang mindset mo, mananatili kang gutom. Mananatili kang gumagalaw. At mananatili kang buhay sa laban. Mga kanegosyo, hindi masama ang umasenso, hindi masama ang kumita. Pero ang delikado, yung pakiramdam na sapat na, yung pakiramdam na tapos ka na, at yung pakiramdam na wala ka nang hahabulin, yun ang delikado. Dahil sa negosyo, wala yang finish line. May susunod yan na level, o may bagong problema na ma-experience mo, at may mataas pang bundok na aakyatin mo. Kaya kung gusto mong tumagal sa negosyo, kung gusto mong hindi maiwan, dalhin mo ang gutom mo noong nagsisimula ka pa lang. Yung sipag mo noong wala ka pa. At yung apoy mo noong nangangarap ka pa lang. Kasi kanegosyo, hindi ka matatalo ng hirap. Matatalo ka ng pagiging kampante mo. At kung araw-araw mong pipiliin ang maging gutom, tandaan mo kanegosyo, panalo ka na. Kahit hindi pa tapos ang laban. So, kanegosyo, huwag maging kampante. Palaging maging gutom sa negosyo para magtagumpay tayo. Okay?